Today magluluto tayo ng nilagang oxtail, kaya keep on watching! Pakukuluan natin ito, yung oxtail na 700 grams. Ayan guys, nilagay ko na yung oxtail. Pakukuluan natin. Yung unang kulo, itatapon natin. Ayan guys, kumulo na siya at lumalabas na yung impurities ng oxtail. Kaya siguro mga 5 minutes pakukuluan natin. Ayan guys, kumulo na siya at pakukuluan natin ng about 2 hours or usually 2 hours. Malambot na siya. At nilower ko na yung heat. See you in 2 hours. Okay, habang nagpapakulo tayo, ipe-prepare ko na guys yung gulay na ilalagay natin sa nilaga. It's repolyo, 2 patatas, saka 1 carrots. Nagpabili pa ako ng mais sa asawa ko, hindi pa siya dumadating, kaya lalagyan natin ng mais. Ayan, i-check natin after 2 hours. Pero kanina chinek ko na. Malambot na malambot siya guys, as in. Okay, after that, you'll put the carrots and potato. Ayan. And then, pakukuluan ulit natin. Pakukuluan natin like about 5 to 6 minutes. Nung paglagay ko ng carrots at potato, hindi pa siya kumulo agad. Bale, tinaasan ko yung heat like that. And then, kumulo na siya agad. So, after that na kumulo, so, ilo-lower ulit natin yung ganyan, yung heat to 6 again. And then, that's the time na i-boil natin siya ng 5 to 6 minutes. Saka titimplahan natin ng fish sauce. Now, ilagay ko na yung patis.
Ngayon, ilagay natin ang repolyo. My favorite. So, bali nung paglagay ko ng repolyo, luto na yun siya. So, pakukuluan na natin ng konti. Yung konti lang, yung mga ganyan. Ganyan. Tapos, tatakpan natin at ito turn off na natin yung heat. Pag natakpan na, maluluto na yung, yung repolyo para hindi siya masyadong ma-overcook, diba? Mas masarap kasi pag medyo crunchy yung, yung gulay. Lalo na yung repolyo. So, ayan guys. Tatakpan ko na. At wait lang natin ng 3 to 5 minutes. At pwede na siyang iserve. Yummy! Okay guys, titikman na natin yung nilagang oxtail. Try muna natin yung sabaw. Ang sarap. Siyempre ako nagluto, di ba? Kaya nasasarapan sa sariling luto. Tingnan nyo guys, ang lambot. Ang lambot. Lagyan natin ng fish sauce. Ang lambot guys. Yan. So yummy. Ang sarap. Try nyo guys ang oxtail. Masarap siya. As in masarap. Hindi kayo mabibigo. Paborito ko talaga guys ang repolyo. That's it guys. Thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Bye!